What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Joyce TV. Papunta tayo ngayon sa Swal mga dre. Puntahan natin yung Wild West Enduro Playground. Mag-isa ko lang pala ngayon mga dre, kasi hindi pwede yung mga niyaya natin. Shout out sa inyo mga dre. Tapos yung mga ibang team masiba, nagpunta na rin sila nung last Sunday. Hindi tayo nakasama kasi duty tayo noon mga dre. Kwentuhan ko na lang muna kayo mga dre habang nandito tayo sa biyahe. Bali magkakaroon pala ng karera this coming May 22. Lagay ko na lang sa description box yung link mga dre para makapag-register kayo at makasama sa race. Kita-kits tayo nun. 3 stages pala itong WWE Playground mga dre. Unang stage nila, Bonayad Trail. Pangalawa, Lagalag Trail. At ang pangatlo, Saddam Trail. Matagal din tayong di nakapunta sa trails nila mga dre. Madami na rin silang binago, tapos mga dinagdag na features simula nung nag-set sila ng karera. Kaya ito yung chance natin para masilip yung trails. Magkaroon tayo ng idea, lalo na sa mga mag-online track read. Sana makatulong to sa inyo mga dre. Ilagay ko na lang yung link ng map dyan sa description box mga dre, para yun na lang sundan nyo kung pupunta kayo para mag-track read. Kasi ibang iba pa rin kung nakapag-track read kayo physically. Kasi alam nyo naman na sinungaling si GoPro. Makakala nyo patag lang at may mga drops na hindi makita. Mahirap din mabulagta mga dre. Kaya advice ko na mas maganda pa rin ang may physical track read kaysa sa online track read lang mga dre. Maraming salamat nga pala sa mga patuloy na tumatangkilik sa ating channel mga dre. Kahit ganito yung vlog natin, pinagtsatsagaan nyo pa rin. Yan, shoutout sa inyo mga dre. Pagpasensya nyo na kung may mga lumalabas na ads, alam nyo naman. Pero don't skip ads na lang mga dre ha. Yun lang muna yung kwento ko sa ngayon mga dre. Mamaya na lang ulit. What's up mga dre? Nandito na tayo sa Swal. Kakapasok lang natin dun sa may arko. Sana manatiling ganito ang panahon mga dre. Makulimlim. Mamaya ipapakita ko yung mga direction papunta dun sa trails mga dre. Kung sakaling maligaw kayo, mabalikan nyo tong video na to. Pagkalagpas mo pala ng bayan mga dre, diretso ka lang. Tapos ang susunod ng dadaanan mo itong zigzag. Ayan. Bakit na tayo dito sa may zigzag mga dre. Fast forward ko na lang. Pagkalagpas nyo ng zigzag mga dre, diretso na ulit to. Basta dire-diretso lang mga dre. Sabihan ko na lang kayo kung ano yung makikita nyong landmark. Ito na yung susunod na landmark mga dre. Madadaanan nyo itong Swal Infirmary. Ayan dito, tas police station. Lang mga dre. At kakanan tayo dito mga dre. Makikita nyo tong Petron gasoline station sa may kaliwa. Dito tayo papasok sa kanan. Ito. Papasok mga dre. May mga makikita kayong tricycles. Then diretso lang ulit. Maganda sa lugar na to mga dre. May mga pine trees. Parang little Baguio dito mga dre. Diretsuhin lang natin to mga dre. Tapos sabihan ko na lang ulit kayo kung saan kayo liliko mamaya.
nyo lang tong daan mga dre. May isa pa palang landmark dito mga dre. Pwede nyo ding i-search ang Misamiri. Bali resort siya mga dre, na may mga gustong mag-overnight or nagpaplano na pumunta ng Sabado tapos Sunday yung race. Diyan pwede rin kayo magpa-reserve ng rooms dyan. Misamiri, baka naman. Bali malapit din pala dito yung power plant mga dre. Matatanaw nyo yun dun sa trail. Ang ganda nun, ang laki. Ayan, makita mo, Pangaskasan. Diretso lang mga dre. Ganda dito mga dre. Ayan, buksan natin yung bintana natin para sa lamig ng hangin. Wow! Baguio feels. Hindi mo na kailangan umakyat pa ng Baguio pag andito ka sa Pangasinan. Punta ka lang dito sa Sual para ka rin nasa Baguio mga dre, dahil sa mga pine trees. Tapos malamig din dito mga dre. Pagdating nyo dito mga dre, may mga makikita kayong mga truck. Ayan, diretso lang tayo dito. Tapos banda doon, kakaliwa tayo mga dre. Ito yung sinasabi ko sa inyo, power plant mga dre. Ayan. Ayan, nakikita nyo ba mga dre? Makikita nyo rin yan pag pumunta kayo dito. Sabi kong kakaliwa tayo mga dre. Ayan, kaliwa din yung papuntang Misamiri. Kasi pag diniretso mo yan mga dre, papunta na ng power plant yan. So kumaliwa tayo mga dre. Kasi yan, diretso na ulit yung daan. Sabihan ko na ulit kayo mamaya dun sa isang paliko. Pagdating dito sa waiting shed mga dre, yan, mag-keep right tayo. Yan, may signage din ng WWE dyan mga dre. Check natin oh. Yun, galing. So diretso tayo mga dre. Sundan lang natin yung daan mga dre. Tapos mapapansin mo itong bridge dito. Isang landmark din to mga dre, na nasa tamang daan kayo. Yan, welcome to Barangay Baybay Sur. Ganda ng view mga dre. So sundan lang ulit tong daan. Pagdating naman dito mga dre, so ang kanan papuntang Misamiri, dito tayo sa kaliwa. May signage naman dyan mga dre, pero yun o, ginawang sampayan. Pero dito tayo sa kaliwa mga dre. Ito na yung huling paliko. Susundan mo na lang ulit tong daan mga dre. Makakarating ka na dun sa may WWE store. A few inches later. Nandito na tayo mga dre. Bali nandyan pala yung WWE store. Nandito ako sa may parking. Yan, may parking fee tayo. Tapos ang problema natin mga dre, pagkarating natin, umaambon. Oh no! Yan ang problema natin, umaambon. Nandito na tayo sa may WWE store mga dre. So yan, official store. Pero ang problema natin, lumalakas yung ulan mga dre.
Tambay muna tayo dito sa may store mga dre. Hintayin natin tumila yung ulan. Saka tayo punta sa mga trails. A few minutes later. Tumigil na yung ulan mga dre. Magpe-prepare na muna tayo ng gamit natin. Kasi sayang din yung pinunta natin dito mga dre. Kung di rin tayo makapag-trail. Pero asahan natin, madi-ride to mga dre. 5 minutes later. Ready na tayo mga dre. Babalang natin tong bike. Punta tayo dun sa exit ng Banayad Trail mga dre. Magpapasama tayo sa mga tropa natin dito. Kasi unang ruta natin Banayad Trail. Backtrack. Kakatapos lang ng ulan mga dre. Kaya masusubukan nating wet yung trail. Muddy. Good luck sa atin. Meanwhile, Bigla na namang umaambon mga dre. May araw pero umulan. Pero andito naman na tayo kaya tuloy na natin to mga dre. Diretso nyo lang tong daan hanggang dito sa may dulo ng sementadong daan mga dre. Ito yung papasukan natin mga dre. Ayan. Babayin ko na lang, baka dumulas pa ako. Di pa tayo nag-umpisa, semplang agad. Dito yung backtrack ng Banayad Trail mga dre. Makikita nyo itong tulay na kawayan. Ayan, tatawid tayo dyan mga dre. Alis ito medyo malapad. Pero madulas kasi basa. Saan? Kasamaan tayo ng mga tropa natin dito packet ng Banayad Trail mga dre. Buti na lang, di na kayo sumama sa akin mga dre. Kung hindi, naulanan din kayo. Try natin tong WWE Playground Wet Edition. Wow! Wet and Wild. Nandito na tayo sa isang feature sa Banayad mga dre. So ito yung ramp. Magja-jump ka. Baka hindi muna natin tirahin sa ngayon kasi madulas. Tapos malambot yung lupa. Halik! Maipad ka sa ngahanan. Yan o, may gap siya mga dre. Ayan. Team option muna tayo ngayon. Kasi madulas yung trail. Ito yung jump mga dre. Ayan. Binatak mo ulit sa akin. Diretso tayo dun sa taas. Malapit na tayo dun sa starting line mga dre. Kunting tulak pa. Rock drop mga dre. So ito yung bato. Pero pwede naman siyang i-roll mga dre. So yan. A few inches later. Andito na tayo sa tuktok ng Banayad Trail mga dre. Pero puntahan natin yung pinaka starting line nito. Kasi ang sabi nila same lang yung starting line ng Banayad tapos yung sa dam stage 1 tapos stage 3 yun mga dre. Papunta na tayo dun sa starting ng Banayad mga dre. Mukhang pedal section pa to. Tapos basa yung trail kasi umulan. Check na lang natin mamaya mga dre. A few inches later. Nandito na tayo sa taas mga dre. Ayan, kasama pa rin natin yung mga tropa natin dito.
Mga magiging porter natin yan. What's up? So yun yung power plant mga dre. Dito ako ngayon sa starting line ng stage 1 Banayad. Tapos dito daw stage 3 Pasadam. Ito yung landmark ko dito mga dre. Yan, may upuan na ba to? May upuan natin. Sarap ng hangin dito mga dre. Bali bababain ko muna tong Banayad. Tapos kung okay pa rin yung panahon, akyat tayo, baba tayo dyan sa may Sadam naman. Ihuli natin yung Lagalag kasi nandun siya sa kabilang banda. Dun pa. 1 minute later. Babay na natin tong Banayad Trail mga dre. Chill ride lang tayo tapos option. Let's go. Let's go Banayad Trail. Downhill. Tapos pa kanan. Ito pedally section mga dre. Ng hangin dito mga dre, lamig. Sana wag na ulit umulan. So yan, maputik. Sana di kayo maputikan dyan mga dre. Pedally section pa rin. Konting downhill. Rakis. Pedally section ulit mga dre. Okay lang. Oh, tama ba? Tama. Oh, basa. Oh, wait lang, parang mali itong napasukan natin mga dre. Balik ako. Lumagpas tayo mga dre. Di bali baka sa mga susunod na araw lalagyan na rin ng bantings yung mga yan mga dre, para wala nang malilito. Tandaan natin tong punong to na naputol mga dre. Yan, padiretso dun sa pine tree na nag-iisa. So belo lang ako dito mga dre. Tuloy tayo mga dre. So kakanan tayo dito. Kakanan. Pedally section na may konting pa downhill. Tapos akyatan ulit dito mga dre. Pagdating sa tuktok naman, downhill na. So yan. Downhill na dito mga dre. Ito na. Malalay lang muna tayo. Heading tayo dun sa rock drop, pero mukhang i-roll natin. Yan. Rollable naman siya mga dre. Diretso dito. Pagdating natin dito mga dre, kakaliwa tayo kasi sarado yung daan.
isasara yan. So may kunting ahon, tapos downhill na ulit mga dre. Diretso lang. Makikita nyo itong mga berm. Yan, berm na may tubig. Yan, berm ulit na may tubig. Oo, lalim. Then downhill. Heading tayo dun sa may jump, pero mag-option tayo mga dre. Ayan, dulas. May mga maliit na drop dito, pero pwede namang i-roll yung mga yan mga dre. Tapos ugat. Ayan, flow lang natin. Tapos downhill. Oh. Downhill diretso. Papunta tayo dun sa may bahay. Ang dulas ng dahon mga dre. So may pedal section dito. Makikita niyo yung bahay mga dre. Yan. Dito yung sinabi nilang finish. Ito. Alright, Banayad Trail. Yun yung Banayad Trail natin mga dre. Ang ganda ng Banayad Trail. Flowy lang. May pedally. Tapos yun may isang feature, or dalawa pala, pati yung rock drop natin na natural feature doon. Ayos. Sana matry ulit natin dito pag okay itong kondisyon ng track. Sa ngayon, basa. Bike check tayo after Banayad Trail. Kaya na ulit tayo dun sa taas mga dre. Sunod natin yung sa dam, stage 3. One eternity later. Nandito na ulit tayo sa tuktok mga dre. So nandito ulit tayo sa starting ng stage 1 tapos stage 3. So yan yung bato. Dito naman tayo bababa ngayon mga dre. Hindi na nga lang natin mababacktrack tong sa dam kasi bababain na natin agad. Bahala na si Saddam mga dre. Babain na natin tong Saddam Trail mga dre. Saddam Trail. Ayan, downhill. Tapos may akyatan dito. Downhill ulit mga dre. Oh, basa. Akyat ulit. Pedally section. Kitang kita dito yung power plant mga dre. Ayan, downhill. Nagpakaliwa pala tayo doon mga dre. Okay, step up. Nagsisitalsikan yung mga putik mga dre. Ayan, downhill. Ito yung may off-camber na part mga dre. Tapos marats. Oh, sinundan ko na lang yung rats mga dre. Mukhang pwede naman. Tapos dito pakaliwa ulit. Dito yung may malalim na rats mga dre. Oh, iba tong line ko ngayon. Dulas. Ayan, dulas. Dito ako sa may rats ulit. Napunta. Save ko dito sa taas. Ayan. Alright. Dito mag-e-end sa may bahay mga dre.
Hello! Good afternoon! So yun yung sa dump trail natin. Ang gulo ng linya natin, pero at least sana makatulong pa rin. Padyakan ito, punta tayo dyan sa may kabilang banda, sa may Lagalag naman. Kung maalala nyo mga dre, ito yung hanging bridge dati na Kawayan. Tingnan nyo, inayos na nila. Ang ganda. Jepoy, di ka na matatakot tumawid dito. Ang ganda na. Alright. Palabas na tayo dun sa kalsada mga dre. Tapos balik lang din tayo sa may tindahan bago tayo umakyat dun sa Lagalag Trail. A few moments later. Tapos na tayo magpahinga dito sa tindahan mga dre. Punta na tayo sa may Lagalag Stage 2. Pag galing ka dun sa tindahan mga dre, nasa kaliwa yung Stage 2. Dito yung entrance mga dre. May nakalagay naman na signage. Yan, makikita nyo to mga dre. Akyat tayo dyan. Iba-backtrack din natin tong Lagalag Trail mga dre, papunta dun sa tuktok. Papakita ko na lang yung kada feature mga dre pag akyat natin. Check nyo tong tunnel dito mga dre. So yan, malalim dyan mga dre. Parang ang dadaanan natin puro rats. Ito yung itsura nung tunnel dito mga dre. Ayan oh. Ang laking rats niyan mga dre. Pero dyan tayo dadaan. May feature ulit dito mga dre. Ayan, drop siya. Boy Stolen drop. Shoutout pala kay Justin mga dre. Tinutulungan niya akong mag-porter. Nagpa-practice na siya para sa May 22. Thanks Dre. Andito tayo sa Polaris drop mga dre. So ito siya. Wide naman yung receiver. Pero pagdating dito meron siyang gap mga dre. Ayan. Lapitan natin yung drop. Ito siya mga dre. Ito yung view niya dito mga dre pag drain up mo. So yan. Nandito na tayo sa isa pang feature mga dre. So yan, jump siya. Jump na may gap. Bali kung galing ka doon may berm doon mga dre. Tapos i-jump mo to. Yan, papunta doon sa Polaris drop. Ito yung huling feature dito sa Lagalag Trail mga dre. So yan, drop ito. Drop na may receiver na may gap. Ayan. Ito yung magkokonekta papunta dun sa berm. Tapos jump. Check natin yung tsura nya dito sa taas mga dre. So ito siya. Punta na tayo dun sa starting line ng Lagalag Trail mga dre. Bale, i-skip ko muna tong mga big features mga dre. Kasi kung makita nyo naman, malambot yung lupa kasi kakatapos ng ulan. Para hindi rin masira yung ginawa nila mga dre. Mag-option muna tayo sa ngayon. A few inches later. Nandito na tayo sa tuktok mga dre. So dito na lang muna tayo mag-i-start kasi di rin natin sure kung hahabaan pa ng mga WWE itong starting line papunta doon. Pero i-update naman nila tayo kung sakaling saan ang starting mga dre. Tapos babalik ulit tayo dito mga dre para mag-track read ulit. Kaya abangan nyo yung susunod na vlog. Siguro doon titirahin na natin yung mga features. Sa ngayon wag muna. Iwas muna tayo para hindi masira mga dre. Ayan, ganda dito. Doon na banda yung 100 Islands mga dre. Yun oh. Pahinga lang tayo saglit, tas baba na tayo. A few minutes later. Babay na natin tong Lagalag Trail mga dre. Lagalag Trail.
pedal section mga dre. Dito muna tayo sa option. Pa-off camber ng option mga dre. Berm. Option ulit tayo dito muna. Heading tayo dun sa Polaris, pero i-option muna natin yun mga dre. Option din tayo dito sa stall and drop. Ayan. Tapos may pedal section dito. Papunta dun sa tunnel. Ako, malalim. Berm. Jackhammer Park. Berm. Yun, finish. Nagalag Trail option. Alright, balik naman na tayo dun sa tindahan mga dre para magpahinga. Tapos magiligpit na rin para makauwi na. Lagay lang natin yung bike dito mga dre. At yun yung run natin dito sa tatlong stages ng WWE Playground mga dre. Ang sarap ng banayad. Banayad lang talaga. Yung sa dam, nakita nyo naman, all rockies na steep na off camber na may rats. At ang lagalag natin na punong-puno ng features mga dre, pang smackdown talaga. Pero di muna natin yung tinira sa ngayon kasi basa yung lupa, baka masira lang natin yung gawa nila. Di bali, utang ko yun sa inyo mga dre. Babalik pa naman tayo dito sa ibang araw, kaya pa-subscribe na lang para updated kayo sa mga susunod pang mga videos. Thank you Team Wild West Enduro. Ang lulupit ng mga trucks nyo mga dre. Sa mga di pa naka-register dyan, register na para kita-kits tayo sa May 22. Nilagay ko na sa description box yung link mga dre. Kaya dito ko muna tatapusin tong video. Please subscribe kung nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli.